bago tayong lakad mga condenser. Sana samahan nyo ako para doon sa ating gagawin. Another electrical loading. Another tugboat na naman. Ano to? Electrical mula sa main engine hanggang sa pilot house. Ayusin ho natin. Ano lang mga kakondenser, ito ay trabaho ko naman dati to. Nagkalag ngayon, nag-shift lang ako ng air conditioning. Parehas ko to, mga trabaho ko to mula sa Cebu pa hanggang napunta sa Manila. Parehas ko to trabaho. Kaso lang nakapokus ngayon sa air conditioning. Dito sa Mabutas kasi biniwasan na mayroon talagang magpapagawa ng electrical sa mga tugboat, barko. Yan ang talagang trabaho natin. Ngayon, yan ang pupuntahan natin ngayon sa shipyard po ito. Sana samahan nyo ko ito sa gagawin ko ito. Bablog ko rin ito yung gagawin namin. Mga condenser, please subscribe po. Pindutin po natin yung notification bell. Pindutin natin yung all para pagbukas yun, mapapanood nyo rin yung mga aking vlog. Mga condenser, pupunta na ho kami ngayon. Tabayan na lang mga condenser. Rin sir, itong konti pero okay lang naman ko kasi vlog lang mo rin sir. Isa na po. Kakabit nyo na sir? Opo, nga. Kakabit namin na doon sa makina.
Pambabakan, sir? Pambabakan? Hawak mo to. Black. Black. Order anything with gluten. Eggs, coffee, anything. Order anything now. Pwede naman sir ito, no? Yung TV, i-scroll lang dito. I-scroll lang dito. Tapos yung tumpuhin. Tumbukin nyo lang yung ano, yung pamakuan. Yan, katulad na, pamakuan yan. Hindi ko naman ang sunog ng walang pamakuan. Yan, pamakuan yan. Yan. Hindi natin pakukbusan yung pamakuhan wala din. Madali naman ito po yun eh. Ha? Madali ito po yun. Kakasintro yan. Ayan. Yan. Kung napagat niya. Oo. Yung sa gitna. Ito. Gitna. Pambil-pambil sa pa, no? Diba, no? Yan, ako mag-makeup eh. Paglagay ng ano. Pwede. Kahit ngayon. Kasi diretso takip ng baton. Oo. Kasi pagka ano nga, tinanggal na lang ang baton. May karton na yan eh. Mabilis na yun eh. Ang karton, dapat i-kapit. Oo. Pagka tapos na, diretso na ako na, diretso na lahat ng baton. Para makapakan man. Ang sinil pala, kunin na, ano yun na ba? Tablaw? Guess I'm on my way. And the way I feel now, I guess I'll be with you. Guess I'm on my way. Axe Icebreaker with the first of Mandarin. Keep your chill with Axe. I came to you and never asked too much. Wondering what you would say. Hoping you'd understand it's not a role I usually play. Don't speak too much of it. The past is over and gone.
You're brave to say that you get lost in love, but you opened your heart to me. I'm happy for you feel you know how deep our love could be. Wala rin ako tinanggal nila. Bago na ako yan, ako lang nagbago. Ako lang nagbago din. Yung unang tanggal, ako lang tanggal ito dati. Tapos, Pinalik na rin ulit. may sira kasi. Kaya tinandaan ko na sira na tinayos ko. Ayun, nakabit na lang. Operator ko kami yung sila dyan, yung gate. Operator gate lang. Tira Oo, dyan. yung sa baba rin, nagdulos doon sa ano. Kaya, kumbaga sa ano, bago namin naayos na to, nakabit na lang namin. Ngayon, titesting pa rin natin kasi hindi pa natin alam ano baka magkaroon pa ng diferensya eh. I love you tonight, feels so right, feels so Not because of who I am, but because of what you've done. Not because of what I've done, but because of who you are. I am a flower quickly fading, today and gone tomorrow, tossed in the ocean. Baby, there's no end, still you hear me when I'm calling. Would you catch me when I'm falling? And you told me who I am. I'm yours. Because of what you've done, not because of what I've done, but because of who you are. I am a flower quickly fading, here today
live yata tayo, Lek, ha? Oo, nakaano yan. Ha? Nakaano yan. Wala kami. Ay, Kaya nila yung isa. Yung makina kailan? Yung isa. Ano dalawa? Yung isa na kumabon na, di ba? Yun ang i-wiring na muna yun. Yan, ginagawa ba yung mga makina dito, mga condenser? Si Chip ngayon ang gumagawa. Hindi tayo ngayon pwede. Sila muna. Yan, tanggalin mo. Pati yung ano, kaduktong yan doon. Iuwi natin, hinangin natin. Mahal pa naman yan. Check, kaya muna namin na. Mga condenser. Meron nga ka? Nagawa pa yung... Meron ako. Oh, Chip, oh. Yan, tanggalin mo. Yung karuktong nito, pula na yan, no? Yan, hawakan mo, yan. Baklas yan, tagalin mo yung, ano naman sa loob? Ano? Mababatid. Natagdag dyan? Oo. Yung mga condenser, buo na to. Kinakabit na lang nila yung mga fittings niya. Kinakabit na lang nila. Ay, lalabas na pala ito eh. Matakbo na daw ito ng Batangas. Ngayon, bukas na alis na raw ko. Hindi kaya to. Isang
makina lang daw kung nagkakamitin. Punta doon. Yun, ikaw ang sasama sa amin. Kasi doon na lang Parang matagal-tagal tayo. Yari na naman tayo dito. Pare, kailangan na ano, open. Nagkasya. dito na. Nagbablog yan si Ayun, Jen. may katala. Oh. Eh, hanap mo Jet, kakawayan mo. Oh, yan, nakaano ko na. Yan, oh. Hello! Oh. Welcome guys! Ah, Jen. Welcome, welcome. Oh, mga kondenser, kung sino pong magpa-overhaul ng makina, kahit anong klaseng makina. Kami yung mga Gumagawa sila. kontraktor ng makina dito sa GRG. Ngayon, Yan. Jet, GRG, trabaho niya. mga kontraktor ng mga to. GRG, company nila. Siya yung may hawak ng electrical, kami sa makina. Kaya nag-combine kami. Mm. Kaya kung may mga sakali papagawa kayo, eh ano nyo, Oo. company namin, GRG, Marine Park Supply and Servicing. Yan, GRG, mga kondenser. Tandaan nyo, GRG. Yan, oh, yan, ito yung pinaka-chip nila. Yan, oh. Yan, yung pinaka-pugi niyan, si Chip. Yan, oh, si Chip, yan, oh, pinaka-pugi niyan. Tikas na, tikas eh. Lalo na pag gumagawa yan, napaka-pugi ng loob niyan. Nag-subscribe na ako sa channel mo. Oo. Nakaano na ako, Mm. nakikita ko na yung mga. Ano pangalan ng channel ni Chip? Ramil Tanyo Channel. Followers na ako niya ni Chip. Tatas na lang natin dito. Mamaya, pagkuha natin yung block doon. Dito na lang pa rin kasi yung mga bago. Wala talaga. Eh, gawa na natin jackpot. Gawa natin ang jackpot. Mas maganda ang jackpot kasi yung block ay. Oo. Ayan o, sakto na yun eh. Sa yung aga. Ayan yun. May gasket tayo. Yan. Toaster lang pala kabila, walang jack ball. Ay, ano eh. 2.7. Mga kondenser, ito yung gumagawa sa makina. Company nila na GRG. Kung sino man pong magpagawa ng mga makina, kahit anong klaseng makina, Any kind of engine, marine. basta marine engine, gumagawa ko sila. Sinto por sinto. Yung patay mo. Dalawa na lang po. Hanapin mo yung diesel dyan, oh. Parang niya sa malaki. Yan. Andiyan lang yun ay. Mga kondenser, isang makina lang po yan ginagawa nila. Ito pangalawa, pero nandito na yung makina. Yan. Ito yung base niya. Ito nandito yung pangalawang makina. Hindi pa na Yan, kakabit. kapili natin ilipat doon. Mga Pero babayan. itong araw na to, may kakabit nila. Ito. Yan lang muna kayo umangga. Dito sa lugar na to. Nandito yung makina. Tulad dito, yan o. Yung isang makina. Kaysa mag Pangalawa. Madali na lang sa kanila to dahil tapos na yun eh. Pinaandar na sa talyer. Tapos dadali na rito. Ikakabit na lang. Siyempre, i-align pa nila yan. Kailangan alignment talaga mo dahil siyempre kakapitan ng ilisis ano. Eh pag wala sa align, maalog yung makina. Tsaka yung takbo ng tagbot, yung ulo, hindi ayos. Kailangan alignment talaga. Eh trabaho nila to, mga magagaling to, mga condenser, mga magagaling ho talaga to. Pagka yun talaga trabaho nila. Kaya kung may gusto kayong magpapagawa dito, GRG lang po, company nila. Dito sa ano, dagat-dagatan yan, Chip, no? Oh, dagat-dagatan. Yan, mga kakondenser, yung ano nila, company nila, nasa dagat-dagatan. Madali, nabutas po. Madali lang kontakin. Yan. Ito, yung isang makina, isang araw lang ikakabit na lang nila na yan. Medyo
sa pag-align na lang ang konting oras na lang, pero sa pag-asintang ng makina walang problema na kasi gumagana na yun eh. Bago dadalhin dito, tested na talaga. Dad! Dad! Yehoo! Bababa tayo makina! Ha? Bababa tayo makina! Okay na, okay na. Oh, yan yung makina nga eh, ibaba na nga. Oh. Yeah, alisin mo natin. Tabayan mo nga kondensor, alisin ko muna yun sa electrical dahil trabaho ko rin yan. Yan, mga kondensor. Papalitan mo yung gulong mo. Kung transmission ito natin lalagay. Ulitin ko mga kondensor, yung company nila, GRG. Ini marine engine mga kakondensor, gumagawa sila. Yan, ito. Makina na yan. Kaya ang problema yan. Okay lang po yan. Apurahan na ngayon to mga kakondensor. Dahil nga may deadline kasi to. Ito lang ang kailangan. Ano? Kailangan ng benzene. Yan, okay na siya. Okay. Sa'yo, dadalhin natin, hinangin natin itong, ano na ba? Mababa ang chimlock dito ha. Lilipat namin ito. May lipat ko rito. Dahil mamaya pag-bot mo ano, dito na. Mapapag mo. Aray ko. Chef, kahit hapon kami pumunta dito, okay lang no? Ha? Gagawa kami hapon dito. Oo, sabi Oh, ko. kasi matatapos nyo na kagad dyan eh. Ang bilis nyo maggumawa eh. Sir, tinangin muna namin yung sa wear gauge niya o sa water temperature dahil nasa bagay na putol yung isa, buo pa naman buto eh, yung isa lang. Tabayan na lang mga kondensor. Yan yung isang makina mga kondensor nasa sasakyan pa na L, yakyat yan dito. Isang kumuha ng ng tugboat mga diesel. Sira mga kondensor oh. Sa 2, 3, 4 balikan na natin yan. Ayan mga kondensor oh. Pinakatay na po itong barko na to. Wala na no. Bintan lang yan. Yung mga barko yan mga kondensor oh. Ayan. Ayan barko yan mga kondensor oh. Barko. Ayan kondensor. Ito naman ginagawa. So,